What's up mga ka-dream vlogger? Dahil narating natin ang road to 20 subscriber, ako po ay nagpapasalamat sa pagmamahal at pagsuporta sa ating YouTube channel. Thank you po, thank you. Maraming salamat sa pag-subscribe, likes, and then pag-share sa ating YouTube channel. Sana makamit natin ang next to road 50 subscriber. So dahil dito, siyempre, kakain tayo ng masarap na ulam, okay? Tinulang manok. Manok Bisaya. Ito na. Yes! Let's eat. Okay, in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift for which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Lord, you know what I mean. Amen. Let's eat. Okay. Wow. Yummy. Lami ang Manok Bisaya Dream Vlogger. Ito. It's the liver. Joyce.